Napapagod na ako kakahabol. Lino! Wait lang kasi! Lino! Oh, ano ba yun? Kaya relapse yung tao dito. Bakla! Hindi relapse ang tawag dyan. Walk out! Eh, bakit ka ba sunod ng sunod? Storbo ka naman eh. Grabe ka naman kasi, bes. Napahiya sa siya sa ginawa mo. Pwede mo naman kasing kausapin ng maayos. Ba't kailangan mo pang sigawan? Center of attention ka tuloy dun. Eh, ang kulit kasi. Kakainis. Eh bakit kasi ayaw mong subukan? Mukha namang mabait yung tao. At alam mo ba, high school pa lang tayo. Crush ka na niya. Madalas ka nga niya ikwento sa mga kakilala natin. Ang totoo niyan, nagpapatulong siya sa akin. Ilakad ko rin siya sa'yo. Try mo lang, bes. Malay mo mag-work. Eh di instant love life ka na. Kadiri, eh ba't hindi na lang ikaw? Total close naman kayo, di ba? Ito naman. Sasuggest na naman ako. Suggest. Nakaka-bad trip yung suggestion mo. Sira ka talaga. Bakit? Ako? Papatol sa babae? Kay Popoy na tambay, pwede pa. Pero Diyos ko naman, bes. Pinipilit niyo ako sa pechay. Eh, ang gusto ko nga, talong. Talong na mahaba at mataba. Eh di sorry. Iniisip lang naman kita. Salamat sa concern, ha? Bes, 30 ka na. Concern na naman ako sa love life mo. Mahirap tumandang mag-isa. Walang kasama. Oh, tignan mo si Mang Gusting. Tumandang binata. Halos wala na nag-aalaga. Si Mang Gusting yun, okay? Huwag mo nga akong itulad sa kanya. Kung gusto mo magkaroon ako ng love life, ihanap mo ako ng gwapo, okay? Kung nga dyan wala ka rin namang jowa, hindi naman kita pinapakialaman. Best naman. Basta ayoko. Isip ko palang napapatol ako sa babae, nandidiri ako. Nakakasuka! Hindi ko kaya. Kaya kung ano man ang iniisip o pinaplano mo, tigilan mo na dahil hindi nakakatuwa. Diyan ka na nga. Dear love, ako si Lino, 30 years old at may pusong babae. Matagal na akong tinutulak ng mga kaibigan ko kay Zea. Alam kasi nilang patay na patay sa akin ang babaeng yun. Hindi ko rin naman siya masisisi. Sino ba namang hindi magkakagusto sa magandang katulad ko? Kidding aside, pero totoo. Marami talaga nagkakagusto sa akin dahil sa itsura ko. Sabi nga nila, konting ayos ko pa. Madadaig ko raw ang mga lalaking artista. Pero kahit pa sabihin nilang ganon, hindi ko talaga carry. Mas pipiliin ko pang maging Atiza Manalo at sumali sa Miss Universe kaysa pumatol sa babae. Pero ayun na nga, minsan, mapaglaro talaga ang tadhana. Yung bagay na ayaw mong mangyari, siya pang biglang sumusulpot sa pinaka hindi mo inaasahang oras at pagkakataon. Tapos alam mo ba? Ano? Nung elementary ako, sobrang haba ng buhok ko. Tulad ng buhok mo ngayon? Hindi naman. Mas maikli pa rito. Mga hanggang balikat lang. Tapos? Ayun. Dahil sa haba ng buhok ko, akala nila babae ako. Muntikan pa nga nila akong gawing muse sa school. Mas mukha pa raw akong babae kaysa sa classmate kong totoong babae. O, ikaw na. Tagay. Sige na, ikaw na. Ayoko na rin. Ay, hindi pwede yan. Hindi pwede yan, ha? Dapat, lasing tayong tatlo dito. Walang uuwing walang tama. Di ba, Bes? Oo na? Ang dal-dal mo talaga paglasing. Lino, papaalam na ako Ha? Eh, bakit? Sabay na tayo mamaya umuwi. Hindi na, late na rin kasi. At saka, nandyan naman ang best friend mong si A. Sasamahan ka na niya. Sige na, uuwi na ako. A, ikaw na bahala No, sige. Baklang Kirby! Ba't uuwi ka na? Wait lang! Marami pa to! Huwag mo na siyang pilitin kung ayaw na. Gusto na niyang umuwi. Tara na. Tapusin na natin to. Iuwi na kita. Eka, ayoko pa. Ubusin muna natin tong alak. Hindi mo na kaya.
Ayoko. Tara na. Iuuwi na kita. Anong hindi? Nakakatayo pa nga ako. Medyo gumigewang lang. Halika na. Ay, ayoko. Uuwi ka ba o dito ka na lang matutulog? Dito. Sige na nga. Dito ka na lang sa kwarto ko. Baka kung saan ka pa mapunta. Alam mo, maganda ka pala. Matangos ang ilong, mapula ang labi. Parang ang sarap halikan. Ano ba, Bes? Umayos ka nga. Lasing ka lang. Bakit? Totoo naman ang sinasabi ko. Bes, pwede bang Ano? ito? Uy, ano ba? Bakit? Sarap pala nito. Diyos ko! Ano to? Nasaan ako? Ah! Uy! Ano ba yun? Ba't ka pa sumisigaw? May magnanakaw ba? Ano nangyari? Anong nangyari? Anong ginawa mo sa akin? Bakit may tugutong kumot? Ano? Teka. Teka. Ba't wala akong saplot? Ano ba nangyari kagabi? Walang yaka! Pinagsamantalaan mo ako habang mahina ako. Sinasabi ko na nga ba eh, may balak ka sa akin. Dapat talaga, hindi ako nakipag-inuman sa'yo. Dapat, sumama na lang ako kay baklang Curvy. Pwisit kang babae ka, sasabunutan kita. Hoy, Bes! Tigilan mo ko! Ayoko ako! Ano ba? Tatamaan ka na sa akin! Virginity ko! Ikaw kasi! Paano ako? Excuse me, bakla ka! Hoy! Ikaw ang lalaki dito! Pareho tayong lasing so kung may nagloko kagabi, ikaw lang ang may lakas. Siguro matagal mo na akong pinagnanasaan. Ako? May pagnanasa sa'yo? Yak! Over my dead body! Kilabutan ka nga sa mga pinagsasasabi mo? Eh bakit nga pareho tayong walang saplot? Ano yun? Nagtarasan tayo sa kama, sabay lumanding ng walang damit. Ganun ba? Aray, sakit na lower body ko. Nahirapan akong gumalaw. Ano ba ginawa mo sa akin kagabi? Di ko alam. Lasing din ako. Di ko alam ang pinagkagagawa mo. Wisit ka talaga. Aray. Bes, Bes, paano kung mabuntis kita? ano? OMG! Hindi ko kaya! Patayin niyo na lang ako! Bes, positive. Buntis talaga ako. Nakalimang piti na ako, kumpirmado na may laman na tong tiyan ko. Ano ba yan? Baka naman, busog ka lang kaya ka naduduwal. Sigurado ka bang anak ko yan? Baka may ibang kumeme sa'yo tapos gusto mo lang ipaako sa akin ng bata. Sira ba ang tuktok mo? Mukha ba akong may boyfriend? Siguro, malay natin. Aray, bakit ka nananakit? Para magising ka sa pagiging delulu mo. FYI, bakla. Ikaw ang nakakuha ng virginity ko. May dugo pa nga sa kumot, di ba? Tapos magdududa ka pa kung anak mo to? Gusto mo bang pa-DNA pa tayo? Sana. Hoy! Aray, ano ba? Kanina ka pa nananakit dyan, Gusto mo dagdagan ko pa? Sadista ka talaga? Kasi naman, ang gusto ko sugar daddy, hindi maging daddy. Wala na tayong magagawa. Nandito na to. Tanggapin na lang natin ang totoo. Pero bis, hindi ko to carry. Pwes, kayanin mo. Bakla! Dito ka nga, alalayan mo ako. Kaya mo na yan. Dito na lang ako sa gilid.
Kaya ko talaga. Laki na nitong tiyan ko. Halos di na ako makalakad. Bakit ba ilang dip ang layo mo sa akin? Para akong may sakit na nakakahawa. Baka may makakita sa atin. Okay na yan. Anong ganon? Gusto mo itago natin sa lahat na ikaw ang bumuntis sa akin? Ganon ba? Bes, ano ba? Buka nga mo. Tumigil ka nga. Ayaw mo akong alalayan? Baklang to. Ito na nga. Tutulong na nga, di ba? Lord, bakit niyo ba ako pinururusahan ng ganito? Bakla! Teka, si Sam ba yun? Itago mo ko. Bilis. Bakla ka talaga. Paano kita itatago? Isa tiyan ko palang hirap na ako. Hoy, bakla! Nagtatago ka dyan? Hindi ako to. Ibang tao to. Baliw! Teka, buntis ka ba? OMG! Sinong ama? Sam, aalis na kami ha. May lakad pa kami. Tara na, Bes. Teka lang! Hoy! Ano ka ba? Yung tiyan ko! Oo, Becky ako. Pero kailangan kong panindigan ang batang ito para na rin kay A. Bes? Bes, Lino, anong ginagawa mo rito sa ospital? dinadalaw ka. Ano pa ba? I mean, buti pumunta ka. Akala ko hindi ka magpapakita sa araw ng panganganak ko. Akala ko mas pipiliin mong magtago at mahiya sa nangyari sa atin. Bes, anak ko pa rin ang batang yan. Gwa-gwa ka. Dugo ko pa rin ang nananalaytay sa kanya. Ang cute niya, no? Bata pa lang ang gwapo na. Kamukhang kamukha mo. Kamukha nating dalawa. Bes, Yes? sorry Saan naman? Sorry, dito. Sorry ko naging tatay ka ng biglaan. Ano ka ba? Huwag kang mag-sorry. Mag-sorry ka kasi hindi ka kagandahan. Eme! Wala kang kasalanan, okay? Siguro, ito talaga yung nakatadhana. Alam mo, mag-focus na lang tayo sa ngayon. Para sa anak natin. Para sa anak natin. Saan mo ba kami dadalhin, anak? Oo nga naman, anak. Baka mamaya madapa na kami. Gusto po! Malapit na po tayo. O sige na nga. Nandito na po tayo. Ready na po kayo? Oo, anak. 1, 2, 3, surprise! Wow! Happy Mother's Day, Mama A at Mapalino. Ginawa mo to, anak? Paano mo nasabit ng mga banderitas? At yung cake? Saan ka kumuha ng pambili? Oo nga, anak. Ipon ko po lahat yun. Tapos, nagpatulong po ako kay Tita Sam para ikabit ang mga yan. Talaga, anak? Opo, Happy Mother's Day po sa inyong dalawa. Mama, Papa. Nakakatuwa ka naman, anak. Pero, ba't mo pa ako sinama? Okay lang naman kahit mama mo lang ang nakalagay dyan. Okay lang po yun, Mapa. Happy po ako dahil dalawang mama ko. Si Mama A at ikaw, Mapa. Thank you po sa pag-aalaga niyo sa akin. Love na love ko po kayo. Mahal na mahal ka din namin, anak. Dear love, ito pala ang saya na magkaroon ng pamilya. Yung tatanggap at magmamahal sa'yo, ano man ang kasarian mo. Hindi ko pinlano ang magkaroon ng asawa at anak. Pero minsan, yung mga hindi inaasahan, yun pa pala ang pinakamakakahawak ng puso mo. Ngayon, kota na ako. Buo at masaya na kami. At bilang magulang,
ramdam kong wala na akong hahanapin pa. Dahil sa kanila, natagpuan ko ang tunay na tahanan. Oh, pakak, di ba?